Di po ang paigang. Boss, sa'yo ng paigang. Di po ang paigang. Wala ka dyan sa kanto. Diretso mo. Igang. Ito po. Ay, paligid na po. Boulevard. Oo, boss. Saan po ang Igang Boulevard? Diretso lang. Salamat. No. What's up sa inyo mga paps? Panibagong araw, panibagong grind na naman tayo. Pero ngayon mga paps, ang una natin is atin tayo ng dance class. Andito tayo ngayon sa MG, kasama natin si IC, let's go. Yon, and andito din nga pala yung ibang mga dancer na atin mga paps. Yon, yung mga lodi natin. Syempre, si Nazin Ken, andito din. Yo, what's up? And hindi mawawala si Mel. Kasama natin ang mga tito. Yan, nakahanap na tayo ng spot. Dito tayo sa unahan. Waiting na lang tayo mag-start. And ready na din yung magtuturo, si Ion. Yan, nag-start na nga pala mga paps. At markings muna tayo. Ginagawin natin yung galaw. Pero sasabihin ko sa inyo, para tayong tanga dito. Lahat footworks. And warm up pa lang, napaka-solid mga paps. Pero di ko na na-videoan. Dito na ako nag-video kasi focus nga tayo. Yan, binigyan tayo ng 2 minutes para makapag-review ng steps. So, ilang counts pa lang, napakadami na, napaka-details na. Kaya, pasensya nyo na para tayo dyang loko-loko kahit lukso na lang. Aray ko. So, yan, kasama natin dito si Ken, Zen Ken, at si IC. Yan, si IC. 2, 3, go, 4, 5, 6, go, 7, catch, 8, 1, 2, 8, 4, 5, 6, go, 7, 8, and 1, 2, go, 3, and 4, 5, 6, and 7, 8, 1, 2, 3, 4, and 5, and 6, and 7, 8, 7, 8, go, 1, 2, 3, go, 4, and 5, 6, go, 7, 8, 1, and 2, 3, go, 4, and 5, 6, go, 7, 3, 1, and 2, go, 3, and 4, 5, 6, and 7, 8, and 1, and 2, 3, 4, and 5, and 6, and 7, 8, and 1. See? Hi, 7, stop, stop. Next one, like 6, 7, 8, go, 1, 3, 6, and 7. Let's go. You go 1, 2, chest ko, para tayo bubuhatin papunta sa right. Watch mo na. Kaya na may feeling yan. 6, 7, go, 3, 4. Yes. Para tayo nakawala. Yeah, so 6, 7, and 3, 4, we go. 5, 6, go, 1, 3, 5, 6, 7, 8, go, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1. Yan. Tapusin natin. We go 5, 6, 7, 8, and 1. Let's finish. Yan, binigyan ulit kami ng oras para i-review yung steps mga paps. From the start hanggang matapos. Pero parang di pa to kompleto mga paps. Binigyan lang kami ng break para ma-memorize at ma-familiarize mga paps dun sa step at galaw. Wala nga din pala tayong video mga paps nitong buong steps na to na ako yung sumayaw kasi aalis na tayo. Tinapos ko lang talaga tong itong part na to. Kasi malilate kasi ako mga paps dun sa schedule ko. May Zumba tayo sa Bakakay sa Igang. Yan, samahan nyo ko mamaya. Biyahe tayo doon, rides na naman. So yan, hanggang matapos, puro markings lang tayo mga paps. Pero papakita ko sa inyo sa last, yung talagang galaw nito mga paps. Siguro kung natapos ko to, may pang-upload tayo ng sayaw. Kaso yun nga, nakakommit tayo ng Zumba event, Zumba schedule, Zumba class sa Igang. So hindi pwedeng hindi pwedeng malate tayo doon. Shoutout sa inyo mga buddy, Zin IC, Zin Ken, kayo nang bahala dyan, kayo nang bahala magkabisado niyan. Yan na.
Biyahe na tayo. So yan mga paps, biyahe na tayo pa Igang, Bakakay. At hindi pa yun tapos mga paps. Iniwan ko na, sabi ko kay IC, paalam niya na lang ako. Respect kay coach. Napaka-solid ng choreo mo. Tsaka yung warm-up pa lang. So yun, maghihintay ulit tayo ng sunod na dance class or kung sino man. So kung hindi tayo busy, pupunta natin yan mga paps. Yan, kita-kita tayo mamaya sa Igang, Bakakay. Kaya pwede po magapot. Digdi po ang paigang. Igang? Oo. Diretso mo lang. Makikita pang sentrum Bakakay. Ay, sige. Pasayin po siya, padigdi. Diretso mo lang yan. Opo. Paigang ka, di ba? Boulevard. Dire mo ng sentro ng Bakakay. May daanan ka pang yung public cemetery. Opo. Ayun na, paigang na yun. Ay, sige Bakakay po. pa, diretso mo lang. Tapos pagkabit mo sa dulo, kanan ka. Sa padagat baga. Sige po. Kanan ka. Salamat. Yon mga paps, sa bandang dulo daw, sa pagkakatanda ko, meron talagang crossing doon sa dulo. Pero di ko na alam ang pasikot-sikot. So, check na lang natin mga paps. So, yun, ang dami na palang bahay dito. Last na punta ko dito, college pa siguro ako mga paps. Wala, hindi pa to ganito ang daan noon. At maraming, pa dito, palayan. Dami ng mga bagong bahay, oh. Yun, oh, kitang-kita na yung dagat, mga kapaps, oh. Tsaka ang ganda ng tanawin dito sa side. Yan. Okay din yung daan dito, mga paps, pero may mga lubak pa din. May mga lubak pa naman. Pero okay naman siya, mga paps. Yan, ito na pala yung crossing, mga paps. Yan, pag diniretso nyo yan, dagat yan, mga paps. Then dito, may mga resort pa ata dyan. Boss, sa'yo ng paigang. Ha? Igang. Saan pa sabi? Arayo pa. Hindi pa. Sige, salamat. Malayo pa daw yung Igang. So, may gasoline station naman siguro dito. At 1 bar na lang tayo, mga paps. Dito din nga pala yung, siguro na-vlog ko yon, yung nag-assist tayo sa mga nag-jogging. Kina Sir Jules. Yun, papunta dito yon. Limot ko lang kung saan. Shoutout sa inyo mga taga-Igang, mga Zumba lovers. Yan, first time ko sa inyo mag-Zumba dito sa Bakakay. And sana mapagod ko kayo. Wow, ganda, oh. Ano, parang nasa ibang lugar ako. First time ko mag-rides dito, mga paps, ng umaga. Yan. Kasi nakapunta na ako dito. Di ko alam kung saang resort. Wala pa akong motor nun. Bata pa ako nun, high school siguro. So, parang may resort kami pinuntahan dyan. Oh, ganda, oh. Ganda ng view dito, oh. Tapos kita yung mayon dito sa may right side ko. Galing. Kaka-amaze. Yan. Tsaka hindi na kayo matatakot magbiyahe dito, mga paps, kasi ang dami ng tao. Yun, oh, ang daming tao. Na ganito pala dito sa Bakakay. Parang nasa ano ka lang, eh. Nasa city ka lang. Yan, oh. So, hindi ka na matatakot. Siguro pag gabi, medyo maaga dito matulog sila, mga paps. Kumpara doon sa city, sa Legazpi. So, yun, ang ganda ng view dito, mga paps. Tsaka ng vibe. Napaka-natural lang. So, mamaya magtatanong tayo ulit, mga paps, kasi crossing, puro crossing na naman ta. Tanong tayo sa unahan, mga paps, baka mamali tayo ng daan. Yun, may kanto dito. Tanong tayo dito. Yun sa may padjak. Kasi sigurado alam nila to. Kaya pwede magapot. Saan po ang paigang? Igang. Igang. Ay, dire-diretso na yun, eh. Pagkabot mo ba sa may kanto kang... Kuyaran ka daw. Hindi ka naman wala ka rin dyan. Masara ni dyan. Pagkatumbot mo si pa. Salamat kuya. Masara ni po dyan. Pag wala ka dyan sa kanto, diretso mo, simbahan, tapos patuo ka. Ay, sige po. Salamat. Yan. So yan, mga paps, sa may kanto daw, liko tayo. Kung ano yung unang madaanan nating kanto, liko na tayo agad. So pag mali, balik na lang tayo, mga paps. Yan. First time ko kasi dito. Ganda pala mag-rides din dito. So mas maganda mag-rides pag di mo alam yung mga daan, eh. Mas exciting. Yan, oh. Oh, may school na din dito, mga paps, oh. Mukhang malaking school to. Yan, dito yan sa may Bakakay. Di ko alam kung ito yung Bakakay proper, mga paps. Wala talaga akong idea. Kahit matagal na ako dito sa Albay.
Yan no. Anong school kaya yun? Ito, crossing na naman. Sabi, diretso lang. Ano, ang daming tao mga paps, oh. Kulit. Eh, no? So, kala ko ano to eh. Kala, parang ano, parang tawag dito. Yung liblib ba? Pero yan, no? Hindi ka matatakot mag-rides dito or pumunta dito. Ayun mga paps, nakikita ko na yung ano, yung church. Yun no, nakita ko na yung church. So, ito na yung sinasabi nila, diretso lang daw. Then, after nun, take tayo ng right. So, dito tayo sa right. Kung mali man tayo, balik na lang tayo mga paps. Yan. Di ko alam kung malapit na or malayo pa. So, pero alam ko may libot to eh. Parang libot. Labas nito Boracay pa din. Or shortcut ng Santo Domingo mga paps. So, wala akong idea. Di ko pa na-try mga paps. Soon. Soon. Lagi na lang tayo soon. So, sana. Ay, walang checkpoint dito ah. Walang checkpoint. No helmet policy. Aray ko. So, ingat-ingat. Ay, ito yung sementeryo. Ito na yung sementeryo yung sinasabi. Lawak din, no? Oh, yan, no? Ditong side sa right, ang lawak din. O, yung mga nagmamadali na dyan. Maraming pwesto dito, mga kapaps. Yan, no? Pwede kayo dyan, yung mga nagmamadali. Ito na pala yung sinasabi nung unang tanong natin na pakalagpas ng sementeryo. So, yan. Dito tayo sa may tulay, mga paps. Tanong tayo dito sa may padyak. So, split na daanan naman to eh. Igang. Ito po. Ay, padig din na po. Boulevard. Oh, gusto ka na, kaikot ka na. Saan po, sir? Boulevard po. Boulevard? Oo. Anong klase boulevard po, sir? Igang. Igang? Sa mga nagasumba. Simba? Oo, doon. Diretso mo Diretso lang po. Oo, Sige tingnan po. Pupunta ka lang doon, magbalik ako sa kawala. Salamat. Yan, alis na tayo mga paps. Parang nakainom si kuya. Yung pagsalita pa lang. So, hindi ko siya kilala. Hindi ko alam kung nakainom or ganun lang talaga. So, walang judge tayo dyan. So, maraming salamat pa din. So, dito tayo sa right kasi parang dead end doon. Ito, ano ko na lang to, hula ko na lang to. So, sana tama kasi magpo-4 na, baka mali tayo. Sana tama. Yun, medyo lubak-lubak na din dito. Yan, dahil hula-hula ko na lang to mga paps, magtatanong na naman tayo sa unahan. Kasi marami na naman paliko, baka kung saan tayo dalhin nito mga paps, baka lagpas na tayo. Kaya dito sa bandang unahan, ito sakto, may school dito, tanong tayo. Yan kinananay, tanong tayo kinananay. Nay, pwede po magapot? Saan po ang Igang Boulevard? Diretso lang po. Malayo pa po. Malapit lang. Ay, sige. Yan, nung pagpunta mo. Diretso lang yan. Sige po. Diretso lang, yun kaya abutan mo. Salamat. Yon, tama yung dinaanan natin mga paps, diretso lang daw. So, wala naman sigurong paliko na dito, kaya dire-diretsoin na natin to. Ba't ang daming tao? Piyesta ba dito? Mukhang piyesta dito mga paps ah. Kanina pa may nadadaanan namang nakainom. Hindi ko alam kung piyesta dito. Or talagang ano lang, dahil Sunday ngayon. So, yun, may paliko na naman. Aray ko. Saan na tayo nito dadalhin? Dito. Hindi, dito na lang. Left na lang tayo. Mas malaki yung daan dito eh. So yan, diretsoin na natin to. Di ko alam kung tama tong dadaanan natin. So, magtatanong pa. Magtatanong pa ba ako ulit? Huwag na, diretsoin na lang natin to. Ano kaya? Yan no. Wala nang daanan no. So, diretso lang tayo mga paps. Ano kaya? Tatanong tayo. Huwag na, diretso na lang tayo. So, diretso tayo mga paps. At sana tama tong daan na pinuntahan natin. So, okay din mag-ride sa mga liblib na lugar eh. So, ingat-ingat lang. Kasi kung hindi nyo alam yung pupuntahan nyo or kung gubat na, lalo na kung gubat na mga paps. May nadaanan ako dati, di lang ako naka-vlog. Pero delikado talaga yung dinaanan ko sa may ginubatan. Munti ka na ako doon, mami. Munti ka na ako doon, mga paps. So, yeah. Ay, ayan. Andito na siguro tayo. Yun, nakita ko na yun sa video. Diyan sila nag-zumba nung umuulan. Diyan sa may basketball court. Ayun, sina madam, naka-yellow.
Yellow pala ngayon. So, yun. Shoutout sa inyo mga madam. Hi, madam. Nalula ako sa agihan. Po. Iyo. So much po. Wow. Garuday ka mo din na raplos. What's up sa inyo mga paps? Tapos na tayo mag-Zumba class dito sa Igang. Yon, maraming salamat po sa inyo mga madam. Ngayon papunta naman tayo ng Daragamayon. So Zumba pa din mga paps, may grind pa tayo, may schedule pa tayo. Try natin daanan yung isang daan mga paps, pakalagpas ang simbahan. So tatry natin yung daanan mga paps. Andito pa lang tayo sa may sementeryo. Di ko pa alam kung saan yung ibang daan dito. Pero na-excite ako kasi hindi ko alam yung daan. So mas exciting talaga mga paps mag-ride pag di mo alam yung mga dadaanan mo. Andito na tayo banda sa may sentro ng Bakakay. So dumaan tayo dun sa may park na may nakalagay na Bakakay. Yan, nandito na tayo sa sentro. So nagta-traffic na din pala dito mga paps. And ang dami na din dito ng establishment mga paps. LCC, may O-Save na din dito. May Paris King ba dito? Ang ano yan, bagong virus yan ng Pilipinas. Crispy King, aray ko, kahit saan meron. Kanto-kanto. So yan, ano ba? Papunta na tayo ng Daragamayon. May Zumba pa tayo. And sana sakto yung oras natin mga paps. Yun, kitang-kita yung bundok ng... Di ko alam kung anong bundok yun. Na daanan, nahagip lang ng paningin ko dito kaso natakpan ng ng mga building. So yan. Wala akong masabi. Kasi ini-enjoy ko yung pagpunta ko dito. First time ko magmotor papunta dito sa Bakakay. Kahit ang tagal-tagal ko na dito sa Albay. So sana makabalik tayo dito sa Bakakay. Zumba man or bakasyon. Kasi alam ko may mga beach dito. May mga dagat. So, yun, depende kung anong event natin or anong lakad natin dito sa Bakakay. So, sana malibot ko to mga paps. May mga vlogger din dito content creator. Shoutout sa inyo. So, yan. Kung may magkaparehas ang oras natin, baka naman, pwede tayo mag-collab. Shoutout sa inyo. So, wala lang. Enjoy lang tayo. Hindi tayo naghahabol man kung ano. So, wala lang. Ini-enjoy ko lang ang pag-video, pag-rides, pag-grind natin. And sinishare ko sa inyo kung ano yung grinds natin mga paps. Yan dito sa right, ganda ng view, tsaka yung sky. So, hindi masyadong, anong tawag dito? Boring ba? Kumbaga, relaxing mga paps yung nakikita ko dito. Sobrang chill lang ng vibes. So, yun, papunta na tayo ng Bakakay naman sa akin. Papunta tayo ng Mayon. Yun, kitang-kita yung Mayon mga pops, tsaka yung isang bundok. So, di ba? So, tamang tambay ka lang dito, pataas ng trabaho mo, tapos bili kang kape. Sarap. Champion na yun mga pops. Nakapag-recharge ka na yun. So, yan. See you ulit Bakakay pag nakapunta tayo dito at pag may Zumba tayo ulit. Yun, maraming salamat kina Madam ulit at kay Zinbray. Yun, shoutout sa iyo, siya yung nag-recommend sa akin papunta dito at di siya nakaabot kasi may Zumba ata siya mga paps. And maraming salamat din sa pa-water. Yun, 3, isang coke, 2 tubig. Ano pang hanapin mo? Aray ko. So, di ka ma-dehydrate dito. Salamat po. Feeling ko, isa sa pinakamaganda dito sa Bakakay, yung palabas ka na ng Bakakay, mga paps. Kasi tingnan nyo naman yung view. Natutok sa Mayon, mga paps. Ayan, tutok sa Mayon. Ano pa hanapin mo? So, kung inabutan ko pa yung sunset, ay, wow. Mapapawaw ka na lang. Sobra. So, yan, sana nakikita nyo yung nakikita ko. Na hindi nyo nakikita dahil sa cellphone lang yung gamit ko. Uy, rhyme. So, yan mga paps, napakaganda ng view dito sa Bakakay. Palabas na tayo ng
Bakakay. Palabas tayo ng Bakakay. Papunta tayo sa highway, pero yung highway Bakakay pa din. So, yun, pagpasensyahan nyo na. So, yun mga paps. Wala, in-enjoy ko lang talaga tong view and pahinga na din tong rides ko mga paps. Kasi pagdating ko sa Mayon, bakbaka na naman ang isang oras na Zumba. So, yan. Kanina pa tayo sumasayaw simula 1:30. So, pangatlo na tong Mayon. And, yun, kita-kita tayo mamaya sa Mayon. And sana marami pa tayong lugar na mapuntahan para ma-share ko sa inyo mga paps. So kung naghahanap kayo dyan ng Zumba instructor, yon, message nyo lang ako mga paps. So, or kahit ano pa man yan related sa business or sa travel, pupuntahan natin yan mga paps. Maraming salamat sa mga sumusuporta din. So yan, one bar pa din, no? Buhay na buhay pa din mga paps. So pagdating natin doon, maggagasolina na tayo. So kung may madaanan tayong gasoline station, depende, pag di pa nag-link, di ako magpapagas. Titingnan natin kung hanggang saan to aabot. So yun, no, sa baba ng Mayon, no, parang nag-orange. Ang galing. Okay, solid. Sa wakas, nakalabas din tayo mga paps. Yan, dito na tayo sa highway. At focus muna tayo sa pag-drive kasi parang medyo rush na naman tong mga kasama nating sasakyan. Ingat pa din mga paps, ingat tayo. So bago tayo lumiko dun sa shortcut, magpapagas na tayo dun mga paps. Kasi dun tayo dadaan at ayaw ko matraffic. 30 minutes daw ang stoplight dito sa may Parawis. Kaya shortcut pa din tayo mga paps. Ang labas natin sa Grada. So yon, dito tayo na mali ng daan kanina mga paps. Oh. Diyan, no. So, nakadaan na din ako dyan mga paps, pero di ko na tinuloy yung papuntang Igang. Kasi baka kung saan tayo paabutin mga paps, is saan tayo ilabas. Kaya bumalik na lang ako, doon na lang tayo sa may upper Bunga, baka kayo mga paps dumaan. Paps, check nyo to. Ito sa side. Tingnan nyo ha. Wow! Ganda ng sunset. Kung nakikita, yun lang ang nakikita ng mata ko. Ayan o. Napaka-solid. Hindi abot ng camera yung yung Mayon. Hindi nyo siguro makita yung Mayon. Ayan o. So, dun sa unahan, titingnan natin mga paps. Titigil tayo. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung sunset ngayong araw. Yan o. Ganda. Napaka-relax mga paps. Pag ganito, tapos magka-camping ka. Sarap. Tagal ko nang di nakakamping. Sana makakamping tayo ulit. Bago tayo dumaan sa shortcut mga paps, pagas muna tayo. So yan, kung maubusan man kayo ng gas o low gas, pagas na lang kayo dito. Kaya hindi kayo matatakot na dumaan dyan sa shortcut. At meron din dyan mga gasoline station. Sa akin nag-blink na. Kaya papagas na tayo para safe, para tuloy-tuloy yung biyahe, baka mali tayo. Dyan nga pala tayo dadaan. Alam nyo naman yan, dumaan na tayo dyan kasi traffic dito. Traffic pa po dyan, sir? Pero puno pa dyan, nag-traffic pa man dyan. Aray ko, 30 minutes. Yan, malapit na tayo sa may Mayon, mga paps. Paglabas ko nito, Mayon na. Dumaan na lang tayo sa Highlands, mga paps. Kasi ayaw ko makipagsiksikan sa may Anislag or sa may International Airport. Baka malalaki na naman yung truck and maalikabok. So, dito na lang tayo dumaan. So, napaka-safe naman dito, mga paps. Tingnan nyo naman yung daan, di ba? Napakaliwanag. So, kung marunong kayo kumanta or hindi, marunong sa hindi, mapapakanta kayo dito minsan. So, pero safe naman mga paps. No, magkabilaan, meron naman street light. Kaya, di naman kayo matatakot. Andito na naman tayo mga paps sa Mayon Daraga. Zumba na naman tayo. Last grind natin ngayong araw. Yan. Shout out sa inyo mga madam. Andito na tayo. Hahataw na naman tayo. Let's go. Tatayaw ka mo dyan. Yan, habang naghihintay tayo, node muna tayo ng mga naglalaro. Tira mo na yan, pre. For the 3. Bang! 10,000. Yan, tapos na yung Zumba natin mga paps. Kaya take muna tayo ng video pang upload sa ating Facebook. Syempre, hindi kumpleto ang video natin kung hindi natin ipapakita yung mga mali. Di ba? Ulit, nailing ko ka mo sa salming. Oh, no. Sad pa? Sad pa.
Sup mga kapaps? Hello, Paps! Thank you, Paps! Aloko na. Hi, Paps! Bye, Paps! Hi, Paps! Iso-zoom ko nang sa mga sala nindo. Ha? Hello! Sarong araw ka ni. Isus ilingunon sa kataning ko.